Okay guys, gandang hapon ulit. Ito, tuloy natin. Ang Caltex station sa Tagaytay ay sarado rin, oh. Sarado sila. Oh, sarado. Closed kasi sumabog nga kahapon ang Bulkan Taal. Ito lang po 'yan sa malapit sa Tagaytay. Andito tayo ngayon sa Tagaytay. Ayan, oh. Mga sarado ang establishment. Pati ang Mang Inasal, sarado rin. Sarado ang Mang Inasal. Ayan, oh. Kapal ng mga lahar. Lahar yan, ha. Ayan, sarado sila. Ayan, oh. Closed. Closed establishment, Mang Inasal. Ano yan? Tagaytay. Ano, putik. Tatalon pa ako. Op! Op! Kasi maputik ka. Ayan, oh. Mga sarado, pati mini pure gold. Sarado. Ayan. Ayan po. Guys, dito tayo, ha. Tagaytay po ito, Tagaytay City. Ayan. Simisila yan ang araw. Nagpapakita ng araw. Okay, marami ditong mga bisita, mga onlookers sa kasaysayang nagawa ng Taal Volcano. Ayan. Hinihintay ko pa rin, kanina pa ako rito, hinihintay ko lang kung paano makita ng maliwanag ang Taal Lake. Kasi gusto ko talaga makita ang maliwanag. So wala pa rin pagbabago. Ayan, oh. Maraming bisita rito, onlookers. Dumadayo ako, isa na ako sa dayo. Galing Maynila ako, ha. Ito po, Tagaytay City. Okay guys, hanggang dito lang muna po, ha. Next video ulit. Thank you.